kalusugan tayo ay mag-isang tamo! Let's go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwak. Hayang ang resistensya ay bumigay. Huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bida, nandito na sa inyo. Ito ang Amazing 4, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega 1, ang bida sa tuwina. Amazing 4, i-dance mo, laban sa sakit. Tayo ang panalo. Microbes at parasite o kahit cancer man yan, katawan ay lalakas, hindi sila ubra dyan. Vitamins na natural, gawa para sa atin, upang bawat pamilya kalusugan ay anihin. Salamat Doc Joey sa iyong malasakit, sa tulong ng Amazing 4, lalayo ang sakit. Check it out! Miracle Seed, Mega A, Multi-Bake, sayaw, Mega 1, sigaw. Apat na sandata sa bulsa at sa puso, kalusugang wagas, hindi tayo susuko.
bakterya maging ang nakakamatay na virus. Isang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerictus, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng laban sa mga infeksyon. Lakas ng resistensya. At proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan nga ng mga napagaling. Amazing food, mga herbal na nga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatid Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Magandang umaga po sa inyong lahat. Binisita po tayo ni Tatay Roberto Pilohero, Pilohero from Ligao City. Ito po yung napakataas ang creatinine at ang daming sakit. Last year, na pumunta sa atin yung kanyang anak na si Kagawad, Ame, dahil nga po si tatay ay nahihirapan na sa buhay niya, due for dialysis na 359 at marami pang sakit. Pero po, nung pag-inom po niya ng 6 months, iyan po'y bumaba ng almost normal. So, andito po si tatay ay magpapaliwanag sa atin. Nung last year po tatay, bago ka nagkasakit ng sobra-sobra, na sabi nga ni Kagawad Ame, halos parang hopeless ka na hindi ka na aabutan ng ilang buwan. At sabi mo nga, pati yung anak mong nurse sa Canada,
sinabihan mo ng hirap na hirap ka na. Ilang taong ka po ba, ano po ba talaga ang umpisang, bakit tumas ang creatinine noon po? Ano po ang mga sakit po ninyo noon? At ano po ang inyong mga maintenance? Ano ko lang daw, yun sa prostate ko noon. Prostate. Oo, yun lang ang inaano ko. Ang talagang main problem mo dati. Yan ang problema ko talaga. So, uminom ka ng mga gamot. Oo. Pinainom ka ng mga gamot. Ngayon, nung sinabi sa akin, nung napasugod sa akin si Kagawad Ame, sabi mo raw, puntahan mo na si Doc Joey dito kasi yung gamot na binigay sa yung para sa kidney, nung iniinom mo, mas lalo kang nahihirapan. Ano po ba nangyari doon? Yun po, nung magpa-check up nga kami kasama ko si Ame, yun po, sabi ko, mataas yung ano ko, Creatinine. sa lumabas sa resort, mataas yung creatinine ko. Sabi ng anak ko, kaya pa magpa-check up ka. Sabi ko, dahil ako sa radyo si Doc, sabi ko, doon ako. Doc Joey. Doc Joey, sabi ko, doon ako magpapa-check up. Opo. Kaya sabi ko sa kanya, doon mo ako dalhin. Dahil baka, ang ano ko na, parang na ano ko, baka kako inaano ng Panginoon na doon ka pumunta. Pero noong po, Mayo po yun eh. Noong Mayo, pumunta Mayo. dito si Kagawad Ame, noong panahon pong iyon, talagang sa tingin mo, aside from prostate at saka doon sa mataas na creatinine, talaga pong nahihirapan ka ng pati pagtulog mo. Doon ako nagtaka na. Dahil nararamdaman ko sa buhay, wala na akong ganang kumain. Nahihirapan ka pa matulog. Sa pagtulog, wala na akong Hindi ka na makatulog. ako naging na mga alas 11. Oo. Wala na halos akong tulog niyan. Wala nang tulog. Oo. Pabalik-balik ka pa sa Pabalik-balik. comfort room. Oo. Pagkatapos doon, Saka medyo nag-ano yung katawan ko, namaga. namaga na. Hmm. Oo. Kaya napilitan kang pumunta na lang, pinapunta mo yung anak mo si Kagawad Ame dito sa Sabi akin. ko, puntahan mo si hanapin mo si Doc Joey. At nung uminom ka, for 6 months, nung November, ang resulta ng creatinine mo almost normal na. Oo. At pumunta ka pa nga sa akin nung natandaan ko ng December kayo ni Mrs. Oo. at nagpasalamat kayong dalawa. Oo, ganun. So ngayon po, andito si tatay kasi bibili po siya ng pang-maintenance na ng Amazing 4. So, tatay na nanonood po sa atin sa bayanan, ito po ba ay pwede natin i-recommenda sa lahat ng tao may mga iba't ibang klaseng karamdaman? Pwede po. Sa lahat po ng taong may mga karamdaman tulad ko, ina-advise ko po sa inyo na pumunta po kayo dito kay Dr. Vitito at subukan niyo po na magpa-check up sa kanya at maaari po talaga na ano yan, Na matulungan ang kanilang mga karamdaman. Oo, para po matulungan ang inyong mga karamdaman. Dahil ako po, subok po. Kaya ako po narito uli kay Doc para po ipagpatuloy ang pag-inom ko ng Amazing 4. Amazing 4. Dahil sa pakiramdam ko po, ibang-iba ang kasiyahan nararamdaman ko sa aking katawan. Masiglang masigla po. Okay, salamat po tatay. Ito po ay 78 years old na si tatay at ito andito ulit siya para siya po ay tuloy-tuloy ang pag-inom ng Amazing 4 para po siya sa tuluyang kagalingan. Maraming salamat po. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Lalagalbay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito.
kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa pag ano ng tubig. Oh, igib ng igib igib ngayon. na, oo. Pero nung binili po ninyo nung nagod for 15 days, totally Totally. na talagang Opo. hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. na. 3 days. Hindi na siya ihi ng ihi. Hindi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa, Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Sabi, Urinalysis. oho, Oo. sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta Oo. dito. So talagang very powerful in just 15 days po, Opo. natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa Opo. ating mga kababayan, kamag-anak, Opo. para uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat. Aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Riodique ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto. Kompletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige, pag madalang yan, putol mong doong ugat sa liog, okay na. Pinainom ako kan so bulong na Aptol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko, sabi niya, sige.
Ano ko sa pinasok uli ako doon sa taas sa tube, CT scan. CT scan. Paglabas, anong ginawa mo? Okay na yung ano mo, yung ugat mo. Wala nang bara, wala nang dugong nagbara. Iyan ang inano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, laging narinig ito sa DCGB. Sabi ko, anak, puntan mo si Doc Joey. Ano mo ng gamot, yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung ano-anong gamot na synthetic. Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng kaunting halaga. Pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month. Ito na ang resulta. Napakaganda. Wala na yung maintenance ko nung araw. Wala na. Ito na lang ang maintenance ko, yung gamot sa kanya. Kaya kumuha uli ako ngayon. Pero, okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya, kayo mga brother, yung mga matastasan dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto niyong, ayaw niyo nang umabot kayo sa level ng upirahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey dito. Dito lang yan sa tapat mismo ng Central Bank. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit, pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na hospitalize siya ng mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, Amazing 4 at iba pa. Tayo unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy, si Arnold, at ngayon po ay healthy na, at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, congratulations! Mabuhay ka! Okay, magandang hapon, amazing people. Andito po ang ating kapatid na si Mr. Willie Adra. He's working sa Naga. Last year po ito, pumunta sa atin at due for operation po siya sa kidney stone. Kidney stone po. Ayan. At actually po, bago siya the following day dapat operahan siya. Pero nag-decide po siya na instead magpa-opera ay pumunta po sa atin at uminom po siya ng ating amazing products. So, ipakwento po natin kay Mr. Willie Adra kung ano po ang nangyari at bakit na hindi na po siya naoperahan. So, pakikwento po sa ating mga kababayan, amazing Willie Adra direct from Naga City. Sige, sir. Ako po si Willie Adra po na trabaho ko sa Naga City. Nagkatira pa ako diyan sa Umapang Legazpi City. Nung pumunta ko po kasi ako, nung magpa ano po ako ng
nagpa-CT scan po ako tapos laboratory sa ultrasound. Na-detect po sa akin yung kidney stone tapos yung kuwan ko yung prostate enlarged na po. Pumunta ko po ako sa doon sa BRTTH at pina-check up po doon sa doon kay kay Dr. Hayson na operahan daw po ako ng kidney stone. Puro operation na po na mayroon na po napauna ako na naka-schedule na po. Ngayon po unless na magpo-opera po ako, pumunta po ako dito kay Dr. Bitito dito po sa Cabangan, Legazpi City upang magpatingin po sa kanya at bumili po ng Amazing 4. Yung Amazing 4. Pagtik ko po ng Amazing 4, siguro mga 1 month po siguro yung tiyang ko po na matigas po dito sa kaliwang bahagi po dito, yung matigas ko dito na iniinda ko po. Unti-unti na po itong lumalambot nagiging mabuti na po yung pakiramdam ko at yung pagi ko tapos yung pagtay ko po maayos na po siya at yung Amazing 4 po ay tinuloy-tuloy ko po hanggang 3 months. Pagkatapos po ng 3 months ay nawala na po yung matigas ko dito sa tagiliran at yung pananakit po ng mga katawan ko at yung pagtulog ko po ay maayos na po. Maayos na po. Kaya sa mga kababayan ko dyan na taga-Umapon, kung dyan sa Ginubatan po, kung may mga namatian mo pa mo, kung for operation po, inimbitahan ko po kayo digdi po sa kay Dr. Bitito. Kung gusto niyo po na malaman na kung ako po ay nagsisinungaling, nandito po ako sa Barangay Umapon, 406 Umapon, Legazpi City po. Punta niyo ako rito at ipapakita ko po sa inyo ang aking mga laboratory at CT scan. Kaya po, kung may mga sakit po kayo, for operation, wag na po kayong pumunta sa wag po kayong magpa-opera kaagad. Unless po na pumunta na po muna kayo dito kay Dr. Bitito at testingin po ninyo ang Amazing 4. Dahil po ito ay mabisa at talagang aprobahan na po. Salamat. So, ibig sabihin, brother, ay hindi ka na-operahan bagkos yung problema mo sa kidney stone at saka doon sa prostate ay nabigyan ng kalunasan at ngayon po umiinom ka maintenance na lang para maiwasan na ang bumalik yung mga karamdaman. Opo. So, thank you so much. Thank you so much to the Lord Jesus Christ. At thank you so much din po sa ating mga produktong Amazing 4 from America. Thank you so much din, brother, at nagtiwala ka sa amin na yung sinasabi mo namin parati sa radyo na talagang totoong-totoo na makatulong sa ating mga kababayan. Congratulations and God bless. Thank you po. Yeah. Okay, amazing people, andito po si Amazing Mel Navarro Millares ng Kamalig Albay. Meron po siyang isi-share sa atin. Before na uminom siya ng ating mga produkto at ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother nakainom na rin at isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. In advance, happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Dati po lagi pong nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Acid reflux. Opo. Tapos po, nung time na pumunta ako kay Doc, ang payat ko. Sobrang payat mo. Opo, parang- Ngayon sexy ka na. Yeah. Sobrang tama na Doc. Para pong lantang gulay yung ko noon, yung pakiramdam. Tapos nung nag-try po akong uminom noon, Amazing Trio,
yun po, mga ilang weeks lang po, na po ako ng magandang pakaramdam. Hanggang ngayon po, pabalik-balik na din po ako kay Doc na nabili. Malaki ang nagawa sa inyo ng amazing products natin. Pati si nanay, di ba umiinom na rin ang mama mo? Opo. Ano naman ang naitulong kay nanay? Yung sa tuhod po. May arthritis si nanay. Nung uminom, gumanda, nakalakad na siya ng maayos. Opo. So praise God, hallelujah. So ano masasabi natin sa mga nanonood ngayon? Wala naman pong masamang mag-try kasi maganda po yung resulta na nyo po pag uminom po kayo ng product ni Doc. Kasi po ako, ang tagal ko nang umiinom. Talaga, amazing po talaga. Okay, congratulations. Thank you Good po, luck. Doc. And thank you, Lord Jesus Thank you Christ. Salamat, salamat. Okay, good day mga amazing people. Meron tayong panahon ngayon na naging pasyente po natin ng ating opisina last year, June 17. So 1 year na. At tinulong sa atin kasi nga po siya ay mataas ang sugar, 450. Mataas din po ang blood pressure, nasa 140/90. At medyo yung kanyang labi, yung dila niya, yung mouth niya, medyo sabi mo nga, manhid na pati mga kamay. So, tinulungan po natin, pinainom natin ang ating mga amazing products, yung amazing pork, then later on yung Mega One. At after less than 3 months po, nag-normal lahat. So, pakikwento po sa ating madam kung paano po ang nangyari. Ako po si Vilma Orbilinasol ng Kamaligal Bay. Pumunta po ako kay Doc ng last June 17, 2023. 2023. Kasi po manhid na yung mga hindila ko, tapos kamay, paa. Siyempre, takot na ako, Doc. Opo, siyempre, isa lang ang buhay. Tapos nung magpa-check up po ako, nalaman ko na Ang sugar. sobrang taas po na ng sugar ko. Umabot ng 450. Tapos ito lang po yung ininom ko, Amazing Pork. Sa loob po ng 50 days, nag-normal. Nagpa-blood, blood sugar, na po, 91 na lang sugar ko. 91, which is very normal. Opo. Tapos, after 2 weeks naman, balik naman ulit ako, nag-100. Yung pangatlong pa-blood, sugar, okay na. Hanggang ngayon, 90. 19. So, talagang Amazing talaga. amazing talaga. Kasi 454, usually po yan, karamihan dyan, pinapag-insulin na. Pero sa iyo, walang insulin, wala nang gamot na iniinom. Kaya po siya bumalik sa atin ngayon, bumili ulit ng ating mga produkto natin. At ginagawa niyang maintenance, pati yung mother niya, pinapainom na rin. Ilan taon na si nanay? 79. 79. Buong pamilya na po, pati yung anak mo ata umiinom din. Saka ito. Pati yung apo mo, umiinom na rin. So lahat ay umiinom na sa buong pamilya. So ano po masasabi mo sa ating nanonood at nakikinig sa atin ngayon? Ano po ang may re-recommenda po ninyo sa kanila? Ay, aminom na rin po ng ng Amazing Pork. Or pwede rin ako nga, may gawa na lang kayo kasi maintenance ko na lang. Opo. Pero kailangan po kailangan yung binawal mo sa akin, Ginawa mo. hindi ko yung Kailan ginawa mo? Hindi ko ginawa. Tapos Opo. ang ginawa ko lang, hindi ako kumain ng kanin na yung white rice, brown rice, rice. tapos yung saging. Saging. Oo. Kaya madali ako Recover. Opo. Opo. Yun So lang kailangan pa rin po yung diet, Dahil a little yung mga bawal exercise, po, yung mga dapat bawal, huwag gagawin. hindi kakainin. Hindi ka- Para madaling makarecover. Opo. Plus yung amazing pork natin, Mega One, plus prayer. So, mabilis po ang recovery ni Madam Vilma. So, salamaton sa iyong magandang testimonya. Sana po yung ating mga nanonood sa atin ngayon, kung saan man po kayo, kahit nasa ibang lugar kayo, pwede po kayo maka-avail ng ating mga amazing products na galing sa Amerika. At pwede po rin po kayong mag-order through online. So maraming salamat, magandang araw and God bless. Welcome.
Ganito sa ano mga personal na. Magandang hapon, amazing people sa probinsya ng Albay, Bicolandia, sa buong Pilipinas. Samahan po ninyo kami sa kalahating oras na lang na talakayan sa ating programang Kalusugan at Pangkabuhayan. Yan, malusog ba kayo? Ano ba ang ating plano sa ating buhay? Tayo pa ay laging healthy o parating nasa ospital o parating umiinom ng gamot? Ano na ang nangyayari? Ang inyong kaibigan, ang iyong kapatid, na si Doc Joey Bitito, ang lalaking hindi tumatanda. Next month, August 19, a few days more, ay 72 na tayo. Wala po tayong maintenance drugs. Ibig sabihin, wala po tayong gamot na maintenance. Bagkos, ito lang na ating mga natural supplements ang nagpapalakas sa akin. Kaya po ay tayo'y masayang masaya sa buhay sapagkat ay binigyan tayo ng karunungan ng magandang kalusugan ng dakilang Panginoon. Thank you so much, Lord Jesus Christ. Kasi ang hirap po kung tayo ay parating may maintenance drugs. Mayroon tayo laging nasa ospital, nanganganib ang buhay. Kahit kahit very successful ka, kahit napakayaman mo, ay hindi ka masaya. Kasi sa ospital, hindi ka naman yan pwede maging masaya. Kahit ano pang sabihin ninyo, kahit pang kinakain ninyo ay napakasarap, pag nasa ospital ka, ay hindi ka maging masaya. Kaya tayo ay iniingatan natin ang buhay natin. O ngayon pala, umiinom tayo ng amazing juice with Miracle C and glutathione. Magaling sa may sipon, obo, lagnat, trangkaso. Magaling sa UTI, nakakatulong. Sa may problema sa lungs, sa may problema sa cardiovascular system. Ito po ang aking iniinom araw-araw tuwing hapon. Sa hapon po, yan lang iniinom ko. Hindi na po ako nagmimerienda. Bihira po ako kumain ng mga merienda. Yan lang, amazing juice. Ito po ay magkakaroon tayo ng ads. By August, ay suportahan natin kasi para maraming matulungan at mag-order na kayo. At pwede rin po kayo nito maging reseller. Yan, may reseller price. Abangan po ninyo. Pero sa ating FB ata, sa Doc Joey Bitito page ay lumabas na rin ito. Pero yung actual ads nito ay this coming August before my birthday. Ang sarap nito, lots of natural vitamin C. Kung kayo po ay you value good health and longevity, ito na po pinakamaganda kasi may Miracle C po ito. Yung vitamin C natin napakaganda. Sinamahan ito at mayroong glutathione. Saan ba magaling ang glutathione? Ang glutathione po magaling sa liver. Lalong-lalo na po yung mga umiinom ng alak, yung nagsisigarilyo. Kailangan po uminom tayo ng amazing juice with Miracle C and glutathione. Yan. Matatagpuan po ito sa Miracle Health Corporation. Dito po sa booking office natin sa DJB, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Contact number 0998-975-8121. 0998-975-8121. At sa ating page, Doc Joey Bitito page, please follow and message. Then sa aking personal account sa Joey Bibon, B-I-B-O-N, Bitito Doc Joey. At ito po ay makakaroon ng ads
FB ads this coming August. Kung kayo po ay Yubalyo Good Health, umiinom kayo ng mga juice, ito na po ang natural juice na kailangan natin. Okay, sapagkat ito po ay loaded with natural vitamin C at masarap. Kasi dalandan flavor po ito, dalandan flavor. Kaya masarap para sa lahat, di ba? Kaya ito po ang iniinom namin araw-araw. Kasama ko pong umiinom yung dating mayor ng Bakakay, si Pai Tubing Bitito, 86 years old. Ito rin ang minimerienda niya. Okay, so kasama ko yan siya dito. Kinuha ko dahil nga po mahina ang katawan. So, nung kinuha ko, medyo lumakas na. Yan, di ba? At ito ang iniinom namin araw tuwing hapon. Kaya, if you value good health, longevity, nagmimerienda kayo, umiinom kayo ng juice, uminom na ng Amazing Juice with Miracle C and Glutathione. May isang juice po naman ito, Amazing Juice with Miracle C and Collagen. Yan, sa skin naman. So, kahit alam po dyan sa dalawa, yun po ang iniinom ko. Tuwing hapon. Yan. Ayan po totoong totoo. Kaya, sinasabi ko na sa inyo para makatulong sa inyo. Kasi nagmimerienda kayo, magmerienda kayo ng Diyos, yung pong natural na makakatulong sa ating katawan. Di ba, madam? O, bumili ka na nito. Amazing Juice. Ang sarap. Kumpleto na. Kailangan mo lang tubig. Ako gusto ko medyo maligamgam. Pwede rin na medyo malamig. Pwede naman natural water. Yan. Okay. Ubus na. Di ba? No, ayos na ako hanggang pagdating ko naman 6:30 ng gabi kakain tayo kunti lang. Usually ulam lang. Kung minsan naman, yung mga powder namin dito, yun na lang, hindi na ako kumakain ng rice konting-konti. Kasi 72 ka na, magparakain ka pa, pag nasubrang ka ng kain, iyan ang dahilan ng mga karamdaman. Yan. Alagaan po natin ang buhay natin. At malaki ang magagawa ng ating mga amazing products, lalong-lalo ng Amazing 4, mainly composed of, ng Miracle C, 5 klaseng natural vitamins, yan po yan, Miracle C, yan, di ba? Ay nangunguna po dyan sa listahan ng mga ingredients ang acerola berry, the #1 berry in the world. And according to Dr. Mark Muyad, an American medical doctor, nutritionist, and researcher, according to him, acerola berry is the most complete natural vitamin C. Kasi researcher siya nutritionist Then meron po yan na ester C, neutral pH. Ibig sabihin, hindi po acidic, hindi po alkaline. Kasi yung dalawang yan nag-aaway, yung nagbibinta yung may acid, mataas ang acid, compared sa alkaline, magaling ang acid kasi sabihin nila ay iyan ay nakapag-digest ng pagkain. Tama nga naman. Pero yung alkaline naman, sasabihin naman mas magaling ang alkaline water kasi or alkaline vitamins dahil sa ito naman ay maganda dahil sa ang alkaline lalong-lalo sasabihin nila ang cancer cells thrives on acidic environment. Ibig sabihin ang cancer pag ikaw alkaline ang katawan mo halos ibig sabihin ang cancer hindi magda-tribes, hindi dadami. Pero ang problema mo naman, pag nasubrang ka ng alkalinity sa katawan mo, mahirapan ka mag-pops. Mahirapan ka magpupo. Bakit? Sapagkat kung wala ka ng halos acid sa katawan mo, paano yung madadigest sa katawan mo? Kaya mahirapan ka.
Ay, kung ikaw ay hindi na nakakapop, so malalason ang dugo mo. Kaya dapat neutral pH. Anong ibig sabihin, Doc Joey, ng neutral pH? Hindi ka acidic, hindi ka alkaline. Ibig sabihin, nasa gitna. So, ibig sabihin, mayroon pa rin acidity ang katawan mo, pero hindi too much. Normal. Normal lang para para ma-digest ang pagkain. At may alkaline naman yan para maiwasan naman na magkaroon ka ng cancer na masyadong mag-activate yung madumami ang cancer cells. Yan. Okay, para maiwasan. Kasi pag nagka-cancer ang tao, napakahirap gamutin. Di ba? So, ganun po yan ang ibig sabihin. Sa atin ay neutral pH. It's not alkaline, it's not acidic. Di ba? Okay, maliwanag sa inyo lahat. Sana naunawaan ninyo, kaya mag-miracle sin na tayo. At iyan din po ang isa sa mga ingredients ng ating amazing juice. Di ba? Oh. Okay, maliwanag. So dalawa po yan. Hindi po tayo alkaline, hindi po tayo acidic. It's neutral pH. Kaya napakaganda. Napakaganda ang ating Miracle C. Then meron din po yan na Indian gooseberry loaded with natural vitamin C na kailangan ng katawan natin. At meron yan sea buckthorn. It's a very powerful also sa natural vitamin C. At according to Dr. Madeline Portwood, a British with PhD, ay cure all daw. Siya may sabi. Bakit niya sinabi yan? Because during the ancient time, diyan po sa Russia, nagkaroon po ng epidemic. Nagkaroon po yung mga tao dyan ng cancer. Maraming nagkaroon. So isa pong nakatulong sa kanila yung acerola ay yung Indian gooseberry. Kaya siguro sinabi ni Dr. Madeline Portwood na cure all because of that, di ba? Nakatulong ng malaki, marami naka-recover sa cancer because of sea buckthorn. Yan. At ang panglima po natin na natural vitamin C sa Miracle C ay rose hips. Rosa kanina. Di ba? Pag ikaw malala ang karamdaman mo, dinala ka sa ospital, lalong-lalo na kung marami kang bakterya, mikrobyo, kung ano-ano ba yan, ay most likely i-injeksyonan ka ng antibiotic. Di ba? Di ba? Pero sa atin naman, because natural tayo, ang sa atin natural probiotic. Probiotic, hindi antibiotic. Okay, maliwanag. So, opposite of antibiotic is probiotic. Iyan na po ang rose hips. Kaya po, ang kagandahan ng rose hips, nakakatulong sa ating katawan kahit may pumasok maya na mikrobyo, bacteria, and even viruses. Even viruses, kung malakas po ang immune system natin na natulungan ng Miracle C with rose hips, ay kahit may virus ka dyan, kahit may coronavirus ka, pwede kang matulungan ng ating immune system para puksain ang mga viruses na yan. Yan. At hindi na tayo ay saksakan o lagyan ng antibiotic ang ating katawan. Yan. Okay. Sa atin, probiotic. Di ba? At ang kagandahan nito, walang side effect. Ang antibiotic kailangan prescribed by medical doctor. Yan. Huwag kayo mag-personal na gagamit ng antibiotic without medical doctor's prescription. Yan. Delikado ang inyong buhay. Because it's a double-edged sword.
Pag nasobrang kanyan, delikado ang inyong katawan. Hindi katulad ng probiotic. Yan, iihi mo lang yan, ilalabas mo lang yan. Walang side effect sa ating katawan. Yan, okay, maliwanag. Okay, so yan po maganda ng ating Miracle C. Nagmimilagrong vitamin C at iyan po ay merong ang ating ininom ko kaninang Amazing Juice with Miracle C and Glutathione and Amazing Juice with Miracle C and Collagen. Kasi dalawang klase po ng juice natin. Isa may glutathione, ang isa mayroong collagen. Okay, maliwanag. Ano pang gusto natin? Di ba? Okay ba? Okay, okay? Yan. Pag ano tayo umiinom ng Amazing Juice, yung ating nawawala yung nagkakaroon tayo ng fine lines. Yan. Okay ba, ma'am? Okay? Okay, okay raw. Nakainom tayo ng Amazing Juice, di ba? Shocker vlogger ka na, si sweet lover na sa Soteya. Yan, congratulations nga pala. Si Shaker Vlogger, Sweet Lover. Ay andyan po sa Dorotea Resort and Spa. Located Barangay Kaugutan, Bacacay, Albay. Happy birthday sa iyong anak, Shaker Vlogger. Yan, nagpasarap-sarap sa famous Dorotea Resort and Spa kasama si Basta Driver, Sweet Lover. Yan. Andyan sila ngayon, mga 10 sila. Okay. At pinili ni Shaker Vlogger ang ating famous Dorotea Resort and Spa. Ayan, mag-enjoy kayo dyan. Lalong-lalo na yung anak na nagbe-birthday ngayon. Sana na isabi sa ating pangalan ng anak ni Shaker Vlogger. Yan. Ha? Mary Joy. Si Ma'am Mary Joy. Ang may birthday, anak ni daughter ni Shaker Vlogger, isa pong magaling na vlogger dito po sa Bicolandia. Yan, di ba? Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Kung gusto po ninyo mag-relaxation, rejuvenation, enjoyment, go to Dorotea Resort and Spa, located Barangay Kaugutan, Bacacay, Albay. Yan. Just contact Doc Joey and Company sa numerong 0998-975-8121. 0998-975-8121 or 0917-853-8933. 0917-853-8933. Yan. Okay. Tuloy-tuloy na po tayo kasi ang oras natin, konti na lang. Ang susunod po nating ibibida sa inyo ay ang Mega A. Mega A, it's Mega A. So ano po ang laman naman ng Mega A? Mega means huge. Ibig sabihin malaki. Super laki, mega. Di ba dati noon si Sharon Cunita tinawag na Mega. Mega star kasi napakalaking siya. Artista, napaka-popular. Hanggang noon lumapad na rin si Mega Sharon. Di ba? At dati noon, ang SM ang pinakalaki ay Mega Mall. Di ba? Mega. Pero ngayon, tinalo na ng Mall of Asia. Kasi Asia na. Di ba? So, Mega A. Ang A is at na-expose ka at ikaw ay may bisyo, so marami kang dumi. So kailangan i-overhaul po natin yan.
So, ang pang-overhaul po natin yan ay mga antioxidants. At nangunguna po dyan ang Mega A sapagkat ang Mega ay mayroong 5 klaseng mga super fruits na mga super antioxidants. Ano-ano, Doc Joey, ang mga super antioxidants ng Mega A capsule? Mayroon po yan number 1, antioxidant, ang tinatawag nating acai berry. Yan, thank you ma'am. Acai berry is the number 1 antioxidant in the world. Acai. Yan. Akay. Yan, di ba? Depende sa inyong pronunciation. Yan. Di ba? So, ang acai berry ay nanggaling po yan sa Amazon River. Sa naman ang Amazon River, diyan po sa Brazil po yan. Okay. At sa pagsusuri po, ang acai berry, yan po may kataas na ORAC value. Ang ibig sabihin ng ORAC, kung gaano kataas ang antioxidant property ng isang berry. O isang prutas. Yan po ang pinakamataas ang acai berry. Para po ay ma-detox ang ating katawan, para ma-neutralize ang ating katawan. Ang acai berry po, andyan yan. Di ba? So, para linisin ang dumi ng ating katawan. So, ang pangalawa po dyan, meron po yan ng pomegranate. Pomegranate is also loaded with antioxidant at marami pang mga benepisyo yan. Ang pangatlo po dyan, yung cranberry, na yan po ay malaki, mataas din ang antioxidant property. At meron din po yan na elderberry and blueberry na mga matataas din po ang antioxidant property. Kaya po 5 berries na nagsama-sama, na nagtulong-tulong para i-neutralize ang free radicals, para tulungan tayo na malinis ang loob ng katawan. Lalong-lalo na nagkakaedad ka na, lalong-lalo na yung mga nagsisigarilyo dati, yung mga palainom, yung parating na stress. Napakaganda po ang Mega A capsule. Yan.
At ang Mega A capsule po ay nagkaroon din po yan ng mga healthy drinks. Japanese FDA for